What's up guys? It's Miccolo. It's Ruth and this is how we do it. Welcome back to our channel, and for today's video, it's going to be a cooking show! Ayan, nakita nyo naman, meron tayong stove. Meron tayong pan. Ayan, so magluluto tayo ngayon ng Kimchi Jjigae. Yes, Kimchi Jjigae by Ruth Jimenez or Chef Ruth Jimenez. Nasaan yung apron mo dapat tayo? Oo nga, wala tayong apron. Kunin ko ba? Hindi, wag na. So, magluto tayo. Papakita ko sa inyo guys yung recipe ko for kimchi jjigae or tofu stew. Yes. Ayan, pero yung sa akin guys, onting ingredients lang yung kailangan nyo. Gusto nyo makita kung how I do the kimchi jjigae? Make sure that you're already subscribed and give this video a thumbs up. Ayan. So actually si Miko, hindi niya alam yung ingredients nito eh. Ano lang ako dito, background. Taga-antay lang tayo dito. Actually, pwede akong taga-abot kaso malayo din sa akin yung mga ingredients. Oo nga, no? Palit ba tayo? Ano ka na lang, taga-tikim, gano'n. Sige, taste test lang Okay, ako. so meron tayo maliit na saucepan. Hindi ko alam pa na tawag dito. What? Saka 120 yung induction. So, una ko ilalagay, extra virgin olive oil. Ayan, healthy daw to eh. So, ikaw kunyari, ikaw yung guest. So, ikaw yung titikim ng ating. Actually, dapat meron itong Q&A, di ba? Ganun, mga cooking show. Sige, ikaw yung magtatanong sa akin. Ayan. Saan nyo ba nakita yung recipe na yan? So, nahilig ako sa mga Korean food nung pinanood ko yung kay Lee Hyori. Hyori's Homestay sa Netflix. Panoorin yun. Tapos, lagi sila nagluluto doon, mga Korean dishes. So, doon ako nahilig. And then, sinearch ko kung paano gawin tong kimchi jjigae. Ayan. Pero lately ko lang siya na-practice. So, mainit na. Nalagay ko na yung onions and garlic. Ayan. Wow. Ayan. So, finely chopped. Ang nilagay ko is around 2 maliit na onion and around 4 cloves ng garlic. So, medyo madami kasi mahilig ako sa onion and garlic. Sa soup, masarap siya. So, intayin lang natin siya mag-brown or caramelize a bit. Ayan. Kung meron kayong pork, pwede nyo ihalo dyan. Tayo walang meat today. Tofu lang yung gagamitin natin. Okay, next, I'm going to add the kimchi. Ayan, masarap to kapag maraming kimchi. Wow! And maraming kimchi juice. So, sa kimchi, kayo na bahala kung gaano karaming gusto nyo. Ako, gusto ko madami talaga. And sama natin yung juice. Yun yung nagpapasarap niya. Actually, yung kimchi jjigae, meron siyang pork, meron siyang zucchini. Yan, pero yung sa akin, tofu and kimchi lang yung parang pinaka-main ingredient. So, actually, sarili ko lang recipe to. Let's stir-fry the kimchi. Yan. So, low heat lang ako nagluluto ng soup. Mas gusto ko na matagal iluto yung soup para babad na babad yung lasa. Yan. So, medyo nag-simmer na siya. Yeah. So, buong kwarto po natin, mag-aamoy Korean house. Ngayon, mag-a-add na tayo ng water. Yan, yung water, gano'ng karami naman yan? Usually, nalagay ko parang 2 full glasses of water. Okay, yung isa po, yung normal na glass, yung isa po, magangga kami. Tansyahan ba? Tansyahan Oo. din. Dapat wag masyadong punuin yung lalagyan kasi mag-a-add pa tayo ng tofu. Sisip-sipin pa ng tofu yung... Yeah, and tataas siya eh. Pwede kayo mag-add ng water maya-maya pag okay na sa inyo. Wala pang taste test pa. Wala pa. Kasi wala pang lasa to. Wala pa tayong hinahalong mga pampalasa. So, intayin natin siya mag-boil ng onte. And then, maglalagay na ako ng mga ating Yan. seasoning. So, meron tayong soy sauce. Kung may nanonood ng taga-Datu Puti, baka naman. And gochujang, Korean hot pepper paste. So, ito yung gusto ko. Mahilig ako sa maanghang. So, maglalagay ako ng 2 spoon netong gochujang. 2 malaking spoon. Wow! Sarap. So, dito na ubos yung gochujang ko sa soup.
Hindi sa samgyup. Hindi. Okay, next. Soy sauce. Can you open that for me? So, sa soy sauce, actually, tansyahan lang eh. Mamaya, mag-a-add tayo pag kulang sa lasa. So, ngayon, ano muna? Na 3 spoon. 3 spoon na may sobra-sobra. Yes, Hindi yes. ako marunong magluto, guys. Nagkakain lang talaga ako magaling. Sa baking daw, parang kailangan exact measurements. Pero ewan ko, kasi mga chef, di ba parang tikim-tikim lang, dagdag, tikim, dagdag. And then, since wala tayong pork, guys, Ha! Ito ang pinakasikreto ng lahat. Lahat ng Pilipino po. Sikreto to. Ito ang pork cubes, Pork cubes. nor pork cubes. Nor, kung may nanonood na taga-Nor dyan. Baka naman. Yan. And then, hindi ako nag-a-add ng salt or pepper. Pero depende sa inyo kung gusto nyo ng dagdagan ng salt or lagyan ng... Meron na tayong pepper eh, no? Hot pepper. Gochujang. Gochujang. So, yung salt natin parang sa soy sauce na. Ganun. Pero, ang ina-add ko, ito special ingredient dito eh. Yan ang pinakasikreto din ni Ruth Jimenez. Alam mo ba kung ano to? Diabetes. Sugar. Sugar, hindi talaga. Iba yung tamis anghang, di ba? So, yan ang sikreto. wala na akong malinis na asukal, so ilalaglag ko na lang. So, ilan yan? Dalawa na Dalawang spoon. may kalat-kalat. So, makikita nyo, parang meron siyang bula sa taas. Guys, disclaimer po pala, baka may nanonood ng mga professional po dyan. Ito po lutong bahay lang. Kami lang po. Yes. Please bear with us. Don't judge us. Don't judge. So, ayan, naamoy mo na. Kanina pa, nung pagkalagay mo pa lang ng kimchi, gusto ko ng tikman. So, yung amoy niya parang maasim na matamis. So, sige, i-taste ko nga yung sabaw. Okay yan. Sabaw. Ito guys, ang pinaka gusto kong part ng pagluluto. Ipapatikim sa'yo nung nagluto. Naku, ito yung mahirap din. Kasi gusto ko na yung lasa niya. Gusto mo na yung lasa niya? Pero parang kulang sa tamis. Ako lang sa tamis. Hanghang na eh. So, mag-add tayo sugar. Or tama na. Pag ginalo natin sa rice. Parang I wanna add more. Di ba? I wanna add more of everything. Sauce, gochujang, and sugar. So, babaan ko Talagang lang ganyan? konti. Oo, nagpo-froth siya. Ewan ko kung tama yan, pero ganyan. Yan, ito lang pag nagluluto kayo, huwag kayo magsuot ng white. Kasi, Oo, kasi may kakakulay. kakilala akong ganyan nagluto ng white. Naka-white siya. Ayun. Ayun, na matcha. Actually, nandito pa tayo para pakita natin yung video. Ayan, click niyo yung video na yun. Gusto niyo makita. Nag-add ako na gochujang. Parang ang hang na nun, labo. Actually, yung gochujang sa akin, hindi maanghang. So, ano yung nagmapanghang kimchi? Yan, don't worry guys, kasi meron pa tayong tofu. So, yung tofu, para siyang pang balanse. So, hindi na yan magiging ganun kaanghang. Or ganun kaalat, ganun. So, i-add na natin yung tofu. Yan, main ingredient. Yan. Pwede kayo bumili sa inyong magtataho or bumili kayo sa grocery ng Korean tofu talaga. Oops. Fresh yan. Yan. So, ito parang 3 tofu to, guys. Tapos, ayun na yun. Yun na yung ating last ingredient. Last nyo ilalagay yung tofu and then simmer for about 5 minutes or hanggang luto na yung tofu. Paano mo malalaman kung luto na ang tofu? Ako tina-time ko lang eh. Parang 5 minutes, okay na yun. Sabi sa akin, okay na daw yun. Mga 5 minutes. Let's test. Okay na siya. Yummy na. Para tayong kumain. So, ito ang ating lunch mamaya. Yes. And dapat meron kayong rice kapag kinakain nyo to, guys. Para mabalance yung soup. Yun. Okay, no? So, sa soup, ayan, dapat paunti-unti lang yung dagdag ng seasoning. Kasi mas madaling magdagdag kaysa magbawas. Diba?
So, ayan. Ita-timer natin yan, 5 minutes. Yan. And then, automatic na mag-stop after 5 minutes. And then, pwede na tayong kumain. Okay guys, so luto na ang ating kimchi jjigae. Ita-try na natin siya with our fresh rice. So, ako, I put it on top of rice. Sarap. Yeah. Yung pinakamasarap doon. Isabaw. Wow! So, maraming tofu. Tsaka kimchi. Tsaka sabaw. Kasi yung sabaw talaga yun. Tsaka lahat. So, this is the final product, guys. Titikman na natin. Sarap. Favorite ko talaga ito eh. Lalo na pagluto nito. Sarap. Mainit, lalo na ngayong tag-ulan. Yan. Masarap talaga to guys. Gusto to ng family ko, pati ng pamangkin ko. Yung sabaw. Yeah. Maanghang matamis. Diba? So that's it guys. Sana nag-enjoy po kayo. I-try nyo na din to guys sa inyong mga bahay. Lalo na ngayon, diba nasa bahay lang tayo palagi. Aralin nyo na tong recipe na to dito sa video na to. Maraming salamat po Chef Ruth sa iyong pag-share ng recipe. Thank you so much for inviting me. Yes guys. Comment down below kung sino pong gusto nyong next nating i-guest dito sa ating cooking show. Kung anong next Recipe. Yan ang ating lulutuin. So that's it guys. If you like this video, don't forget to like and subscribe to our channel. Ring yung bell. And we'll see you guys on our next video. Bye! 안녕. 안녕하세요. 감사합니다. 감사합니다. 잘 잘 먹겠습니다. 먹겠습니다.